Good morning! So, welcome back to our vlog. To my vlog pala. So ngayon guys, pupunta tayo sa Mingay. Magbi-video tayo ng mga beautiful spots. Medyo mainit na ngayon eh. Anong oras na ba, Jeff? Magna-9 na. So ito yung bangka natin. So dito kami ngayon sa Claveria or dito sa Tagat. Teka lang, magla-life vest muna tayo. Life vest mga kapatid. Kailangan natin mag-life vest. Yung sa likod. Bipar, donated by Bipar. Ayun na. Okay guys, tara na. Hi! Excited much. Let's go! Kimmansir. Punta tayo sa Kimmansir. O si Manong tutulak ng ano. Jakamog lang. Makangarod ko hanggang lumnad kami ha. Baka no tuwapa kagad. So ayan na mga vlog. Napato. Kasama natin guys yung mga taga-LGU. Haha. Magtutur tayo dun. So papunta tayo guys sa Palawan. Ayan na. Medyo malakas na yung alon guys. Tagawag. Kaya papasok tayo dito.
Gibit pa utot di baboy. Guys, dito na tayo sa ano? Mingay. Oh, yan yung ano, beach ng Santa Praxedes. Mingay, guys. So, ayun, view deck doon, oh. May view deck doon sa taas. Yun, oh. So, halos mga 30 minutes rin tayong biyahe mula doon sa Claveria papuntang Mingay. May iba ring ano eh, ilang minutes ba pag ano, pag aakyat ka sa bundok. Oo. O may isa pang option para makapunta dito, mag hiking ka, mga about 30 minutes rin, 30 to 1 hour. Sabi mo na lang 30 to 1 hour para sure. Mo naman yung ganda ng tanawin, oh. Diba parang Batanes? Ay hindi, Palawan. So guys, dito kinukuha yung mga gamit na binebenta dito sa Santa Praxedes, or yung tinatawag na black gold, yung gamit na na-feature ni Cara David sa Pinasarap. Yan o guys, oh, kung makikita mo parang nasa Palawan tayo, oh. Yan. So, ito yung Mingay Basit. Kasi dun sa kabila, Mingay Dakkel.
Yes! Ang ganda dito. Woohoo! Ayan guys, yung kuweba dito na maliit. Ito yung mas malaki. Ayun, dito tayo ngayon sa Kimmansir guys. Kimmansir. Dito lang sa bayan ng Santa Praxedes. Ayun, parang nasa Palawan lang tayo guys. Kasi may mga, ayun, maganda yung rock formation. Tingnan mo naman yung mga paligid natin. Green na green. Luntian. Sa mga pupunta dito guys, leave no trace. Huwag kayong magkalat dito. Woohoo! Dito lang yan sa Santa Praxedes. Guys, hindi muna tayo magpapalipad. Kasi may mga ano dun, oh. Parang eagle yun eh. Mas malaki sa drone. Muntik na niyang tinangay kanina, kaya next time na lang. Siguro next year. So eto guys, nandito tayo ngayon sa Mingay. So dito usually bumababa ang mga fisher folks natin. Doon sa may bangka doon. Ito yung Mingay, yung sinasabi nilang Mingay Beach. So eto guys, yung ano niya, dumadalas dito yung mga bisita natin outside Santa Praxedes, yung mga residents na rin dito sa Santa Praxedes. So stop over muna kami guys kasi ito mukhang uulan na. So hindi na kami magpapalipad ngayon. So ayun, kakain muna kami. Saan galing to? Sa taas. Oh, ito daw yung mineral water, galing dun sa taas. Nasa yun? Kain na tayo! Haha! Kado bulat tayo, kini kado. Basta no picnic. Matubukol na. Naratang ganyan. Kain tayo guys. Yan, baksa bulang tinatang bigat kanin. So, ito yung mga bangka nila guys. So dito sa Santa Praxedes, ganito yung kulay ng bangka nila. Ayan yung code 14058, yun Cagayan. So kulay blue and yellow. So kapag napadpad sila sa sa ibang bayan, so madali lang ma-identify kung taga saan yung yung bangka. Kasi nga doon yung yung code.
tsaka yung kulay nung bangka. Ito yung maganda dito, fiber yung ginamit. Mahirap mabasag. Ayan, fiber. Kasi yung mga iba, ano lang, plyboard. So ayan yung ginamit nila dito, fiber. Mataas na yung alon, guys. Ayun, pabalik na tayo sa Claveria. Ayun, si Angel, nagpain siya ng ano, nagpain siya para makakuha ng isda. Nahulog, nako. Patay ka diha. Okay. Tignan natin yung may nakuha dun. Tignan natin kung ano yung nakuha nila. Kami takloy. Ayun guys, laki nung yellowfin. Mga yellowfin yung nahuli nila dun. Laki. So ito guys, pindang sila ng isda. Sarap nito guys. Tas lagyan natin ng kamatis tsaka itlog. Hahay. So guys, dito na nagtatapos ang ating vlog. See you and God bless. Please like,
share, and subscribe. Woohoo!